homicide. Samantala sa bayan naman ng Asingan, patay ang backrider na isang minor de edad na 15 anyos ng sumemplang o kaya aksidenteng sumemplang ang sinasakyang motorsiklo. Ayon sa investigador na si Patrolman Basilio sa ginawang panayam, naganap ang insidente sa may barangay Kalipaan, particular sa may palikong lugar nang biglang mawalan ng kontrol sa manibela ang driver na si Eric Lusatin, 18 anyos. At tumila po naman ito sa may barrier ng daan. Ang backrider ay nagtamo ng matinding pinsala sa ulo na naging dahilan ng agarang kamatayan. Ang driver naman ay nagtamo ng minor injuries. Sa investigasyon, nanggaling sa inuman ang magkapatid. Ako po si Amor Ligas-Pidiga, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. 10-4, kapaborito Amor Diga. Maboy yung picture mo, Amor. Pero sayang. Kasi engineer yung nasagasaan na matay eh. Nako. Di ba? Yung sayang ka ko because, di ba? Isang professional, di ba? Actually, kapaborito RJ. Nako. Mahirap yun. Hindi malamang buhay. Yes, oo. Kaya tatrabaho ka, nasa gilid ka ng kalsada. Di ba? Lalo na yung bata. No, nako. Nakainom yung driver. Ay, nakainom. Nako. Ay, yan ang dapat nating iwasan lagi. Agyo pinunuyan tay. Sarag ko kanyo. Ay, nako. Agyo ante pakalinguyo. Ta siyempre no, kalalo lang no, kainom kila. Ha? No, kainom kila tatan tanagagik. Siyempre, maksil soli inawayo. Jat ikasil na linawayo. Ang gano antaylan na may plus lebatik yo sing angga po ni. No, adik na anyo. No time kainom kan manakar ka, man siwawi ka lalo mamamaniw ka. Oo, siyempre. Sa aksidente ka kiram nako. Kaya nako, ingat-ingat lang po sa pagda-drive ha. Lalong-lalo na yung mga motorsiklo. Tani, antayulatan na tatin isang simplang ka lang. Isang simplang ka lang. Goodbye ka either goodbye ka sa earth o kaya mamamalagi ka sa ospital ng matagal-tagal. Di bali tayo, naman bilang, at naandiyan kay Bilay, ang gapulay pagayo. Ay, may libre lang. Okay isa na pong batas on. DSWD. Yes, isa na pong batas ang panukalang free funeral services matapos pong mag-lapse into law ng walang pirma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So sa ilalim po ng Republic Act 12309 o ang tinatawag na Free Funeral Services Act, ang mga mahihirap na pamilya sa mga sitwasyon ng krisis tulad ng mga kalamidad at iba pa mga emergency ay maaaring maging kwalipikado para sa programa ayon sa tinakda ng Department of Social Welfare and Development. Nakasad po sa batas na ang mga libreng serbisyo sa paglilibing ay ibibigay sa mga mahihirap na pamilya sa bawat pagkamatay ng isang miyembro ng mga accredited institution ng libing saan man sa bansa. Niwala mo't kasadmat sa batas na to, ang mga serbisyo ng libing na binibigay sa mga benepisyaryo ay dapat magkapareho. Kaya, pero ang sabi ng batas, para maka-avail ng libreng funeral services, kailangang isubmiti ng mga pamilya ang mga sumusunod na kinakailangan. May requirements, ha? Valid ID ng claimant o beneficiary, sertipiko ng kamatayan na inisyo ng ospital, municipal health office, sertifikasyon mula sa tribal chieftain, kontrata sa libing na pinirmahan ng kinatawan ng pamilya ng namatay, ng mga tauhan ng puninarya at mga otorisadong tauhan ng DSWD. At ang panghuli, at sa social case study, at dapat meron kayong social case study mula sa isang social worker. Yung talagang panunugan, si kayo talagang mahirap sa bilay. Yan ako nalilito. Ano yan? Sino mag-assess? DSWD. DSWD. So hindi yung MSWDO. Oo. Kasi meron sa lokalidad, MSWDO. Yes, sa municipal yon. Pero DSWD. DSWD. So pag DSWD, di ba may mga regional offices? Yes. Yung katutungo. Sa atin dito sa Pangasinan, ang opisina po nila ngayon ng DSWD nandyan sa Lukaw. Ano yan? Regional o? Provincial yata. Provincial. yan. Hindi, may probinsya din eh. Yung PSWDO.
mayroong MSWDO. Oh, iba na 'yon. Basta Iba na yun. basta Department of Social Welfare, DSWDO. national agency, yung Kasi national dyan agency. nalilito minsan yung Oo. mga claimant kung saan sila, di ba, tuturuan naman kayo siguro. Oo, pag Basta, napunta kayo sa Provincial MSWDO, o Provincial sa Social munisipyo. Welfare Office, sa City Social Welfare Office, sa Municipal Social Welfare Office, tutulungan nila kayo, tuturuan nila kayo. I-assist, oo. I-assist din po nila kayo. Basta importante, batas na yan. Yes. Lapse into law. Pagka hindi pinirmahan within a period of time, merong di ba? Maging sa Meron. mga ordinansa, Mm. pag di napirmahan yan, magiging batas na yan. Yes. Pero yung ba't yung wala pang desisyon, wala pang desisyon. Yung barangay election. Yan meron na. Mm. Meron na, napirma na ni Presidente yan. Mm. Okay na, postpone na. Mm. Pero ang wala pa, yung pagkontra naman. Yung petition. Yung petition. Wala pang desisyon ng Korte Suprema. Mm. O sige, abangan lang natin. Yes. Hindi balit, again, sa importante, aprobado lang may budget Na, bansa. para, Oo. trillion of pesos. Yes, the House of Representatives has approved the proposed 6.793 trillion. T. Yes. Aliwan B. Oo, 6.793 trillion pesos 2026 trillion. budget with a vote of 287 yes, 12 no, 2 abstentions. Siyempre, pasadong-pasado yan. Nagawantang kapaborito, Jay. Pisay-pisayan damat. No? Oo. Ang turay panggastusan ng satan. Mm. Di ba? May talagang pisayan da para sa rama. Importante yung panggastusan. Sana Ano yan? na. Di ba? Sa Kongreso. Sa Kongreso to. Pagtitibayan pa ng Senado. Yes, pagtitibayin pa ng Senado. So, hintayin natin kung ano naman masasabi ng Senado patungkol sa budget na yan. May tatapyasan ba o... Di ba yan yung naging issue noong preparation ng budget ng 2025? Na ang daming insertion. May mga tinanggalan pa ng budget. Oh, lalong-lalo ng Office of the Vice President. Saka yung PhilHealth. Oo. Di ba? Tapos yung pala may insertion. Mm. Pero ito ngayon walang question. Wala Sa pang preparation sinasabi. ng So, 20, tignan natin sa 2006. Senado, baka may makitang insertions. No, baka may insertion kayo, ba't kami wala? Mm. Di ba pwedeng... Ay, Makinabang din kami sa insertions Ay, niya. nako. So yung dapat, tignan natin yung mga binabudget. Kung yung pinaggagastusan ay makabuluhan ba. Kasi pera ng taong bayan yan, kapaborito Joseph. Of course. At sana makasama na yung pundo para sa pagpapatuloy ng Kalmay Bridge. Although meron na tayong natanggap na report, kapaborito RJ, na clarification coming from the Department of Public Works and Highways Oo. na yung phase 1 nitong Kalmay Bridge Project, Ayun yung kompleto tapos na raw. Okay. Kompleto na raw. Mhm. And di ko alam kung anong kompleto doon sa phase 1 na yun. Baka yung May panagdala bakal or what? base preparation. Yung preparation nung yung paglalagyan. Oo. paglalagyan, preparation noong Kasi gano'n naman talaga ang project, di ba? amay preparation para sa may tumitawag dat sayay. Amay gapuan pangisungag nasa may taytay. Yun nga. Say nanunang kot aman na ba susungag eh. Oo. Ilang milyon na ba yun? Yun na ba yung yun phase 1. kamahal? Phase 1 yun. Okay, so Kasi pagkapaganda mo. papunta na raw sa phase 2, Mhm. scheduled for release sa 2026. So by next year. Butit na-follow up natin dahil siyempre para hindi naman parang mawala yung, 'di ba, yung panghinayang at siyempre mabayag dalatan niya alagaran. Kanyan okay yan So tapos na yung phase 1. Tapos na yung phase 1. hindi So, totally going to phase parang 2 na na-freeze tayo. Yung, Going pondo. to phase 2 na tayo. At ang Office of the 4th District Representative, Gina De Venecia, Mhm. pasiguro tumat atatin tanagagik ya
magtutuloy-tuloy pa rin yung construction yan. Oo, kasi Oo. tinext ko din si Engineer Edita Manuel about that. Pero wala pa namang reply. Baka busy si Engineer Edita Manuel ng 2nd Pangasinan Engineering District. Although siguro region na nagpapatupad pero under her supervision din Oo. dahil nasa area niya. No, ha? Yes. May At, alam din yan. Oo. Mm. So, kung So, yung matatandaan po nalaman ninyo, mo, phase 1 lang. phase 1 lang. Kung matatandaan po ninyo, nag-start po yung construction po ng bridge na yan through the initiation of former Representative Christopher De Venecia. Pero During the 19th Congress yan. Yung gapuan, yung initiative din ni Congressman Batawel. So may pansuldungan. Oo, Diyan yes. sa 2nd district. Para magkasunod. Kasi iba ng Oo. distrito kasi itong Dagupan Iba na. Oo. Kaya yun na yun. Kaya happy tayo kung matapos yan dahil may iwasan natin yung traffic dyan sa Manat, di ba? Sana Oo. mabilis. At Diyan mabilis sa- din ang pagkagawa, Kapabrito RJ. Kurambang Bridge. Matraffic na lugar dyan sa Binmalay. Meron ng alternate road, di ba? If ever matapos. If ever, matapos. Sana nga matapos. So, hopefully, Mhm. arawitan at saray ay gagawin natin na ICI. May anomalous flood control projects. Say makapalpalop Kapabrito RJ, unong at kinan Special Advisor Rodolfo Azorin. As of now, at say batik na panggagaw day investigasyon at ang gaponi so sa amin na pinpoint guilty beyond reasonable doubt. Pero sa araw na ito, isasalang na. Sino? Si dating House Speaker Romualdez. Ay, sana i-live. Yes, yun nga yun Sana ang hiling i-live. sa Para makita natin na ICI talagang, na to, ICI. na talagang humarap siya sa ICI. Ngayong araw. At ang mapakinggan naka-schedule. naman natin yung kanyang storya, yung kanyang kwento, yung kanyang side. Para fair. Hindi Kasi ho ba? nadawit yung kanyang pangalan Siyempre. because of that, di ba? Oo, Yung- para marinig ng mga taong bayan naman kung si former speaker, Mhm. Romualdez, talagang walang participation, nagsasabi siya ng totoo, Kasi hayagan yung yung salaysay ni Marin. Sino yun? Yung Oo, Marin? yung Marine soldier na nag-akusa sa kanya na sila mismo, Mhm. personal experience niya, meron Nagdadala siyang ng personal basura. knowledge, Oo. meron siyang personal knowledge na indeed itong former Speaker of the House ay tumatanggap ng pera Ng at basura. ng basura Ayun. na nakakarga sa bagahe. Para malinawan tayo diyan kung anong Basura pala katotohanan yung diyan. turing Ha? sa milyon-milyon na peso. No? Gusto Eh, ko yung nako. basura na yun. Oo. Sana makapulot ako ng Oo. basura. At sana ako hindi rin aso-aso itong ICI investigation Baka mamaya aso-aso rin Nako. Dapat bigyan nyo kami ng conclusion. Oh. Bigyan nyo kami ng conclusion na may napatunayang guilty at may napatunayang naparusahan. Yes, kasi alam mo yung budget nga 'di ba, pera ng taong bayan 'yan. Kaya gamitin natin sa mga makabuluhan at kapakipakinabang na mga gawain, 'di ba? Dapat lang kasi, alam po ninyo, nitong third quarter ng 2025, base sa survey period from September 27 to 30, 2025, bumaba yung mas tumaas yung approval at trust rating ni Vice President Sara kaysa kay President BBM. Sa approval rating, si PBBM meron lamang pong 24. Sa trust rating, 17. Samantalang si Vice President Sara, bumagsak masyado, si Vice President Sara, ang approval rating niya is 36 at ang trust rating niya 32. Kasi wala namang naibabatong issue sa kanya, Oo. di ba? Sa administrasyon ni PBBM ang dami. At sakupan ng survey na yan, Kapaborito RJ, sina dating Senate President at dating House Speaker. Si dating Senate President Francis Chis Escudero, ang approval rating niya is 19, ang trust rating niya is 11. Si former House Speaker Ferdinand Romualdez, ang approval ratings niya 7,
At ang trust rating niya 5. Baba, kapaborito Hindi, RJ. kasi ito nga di Oo. ba? Yung nasasangkot ka sa mga issue, di ba? O, kailangan mong patunayan na hindi ka sangkot. At ang mga tinanong sa mga respondents, kapaborito RJ, dalawang tanong lang. Unang tanong, how would you rate the overall performance of the following government officials and institutions, agencies throughout the Marcos administration from June 2022 to present? And the second question is, how would you rate the overall trustworthiness of the following government officials and institutions, agencies throughout the Marcos administration from June 2022 to present? At yan ang lumabas. Siyempre, ito, sino ba naman ang magbibigay ng maganda-gandang grado sa mga nabanggit? Ito nga at halos lahat aware sa mga nangyayari, di ba? Laman ng balita at talagang ito nga nagngingit-ngit na yung madlang people, taong bayan sa kanilang mga diklaan dahil sa mga pera na nawawaldas at allegedly ilang tao lang yung At nakikita. alam mo, kapaborito RJ, random mo ang reaksyon ng mga taong bayan. Yes, oo, kasi Lately, oh, noong napunta si Pangulong BBM sa Davao Oriental, yung mga nayagyag. aramay ayugyag di man. Antam kapaborito RJ, Mhm. wala lang, para lang nakita nilang aliman sinasamay no akanang nang eresikat yato at talagang payapayan daw yag-uyag ira ang ganon tan la alik na dan yugyag gontan kapaborito RJ. Mhm. Pero sa mga tao na biktima ng lindol sa Davao Oriental, very passive sila. Mhm. Marundaan ira. Mhm. Ninang nang dalabat si BBBM ya dinmalan, nang Nga po papayapay may sila. siyang excitement, parang Oo, ang gano nan effort. Ang gano'n ng effort mat kalamor si Presidente ya, hinarana Antonira, kinansyonan tura, pero malungkot nira. And siguro one reason why bakit malungkot sila kapaborito Arjen, Yung may agawa mo. likod at sa ate agawad sigara, ay sawit laba kuno ng Presidente nol. Mm. Ano yan? Hard-boiled, soft-boiled, hard-boiled, nol. Oh, bakit yung danlaw Kaya bigay? parang hindi nila naramdaman. Parang hindi nila Pero naramdaman. in fairness to follow, meron siyang mapagagawang parang pabahay ata. Sa mga walang tent bahay. house. Hindi na Tent tent city, house. May bagong modelo kasi yung tent house daw, nang pumasok siya, mainit. So, parang iba rin. Iba rin ngayon. Oo, Paano? nakita ko nga sumili pa siya eh. Para sa mga nabiktima ng higil. Very good. Yes, yes. Very good. May action naman na gagawin. Yes. Pero wag nyo na silang bibintahan ng 20 pesos na bigas. Ay, bakit? Ibigay nyo na lang na libre. Ay, oo. Sa Imagine yung sa ay, Cebu. mm. Nagbenta sila ng bigas, 20 pesos. Pambihira naman. Nayugyug lalantira, 20 pesos. Maganda. 20 pesos per kilo, kapaborito Ajay. Mm. Pero mas mahalaga sa kanila ngayon yung value ng pera kasi nasira yung mga bahay nila, yung mga hanap buhay nila is at risk. Kapag kagagastos sila, siyempre, wala bang pwedeng maitulong ang gobyerno na libre? Ayun nga siyempre Diba? pagka ganyang may kalamidad, libre mo na. Oo, libre mo Diba? na. Dahil talagang kailangan nila yan. Oo. Pero pagka pinabayadan mo pa, siyempre, mura, ilalo niya manlikat. Lalo na Diba? ngayon. Kahit mura. Oo. Kahit sabihin mo pang 20 pesos. Lalo na ngayon, kapaborito RJ. Tani sa ibabagala mo na pag-asa. Luzon and Visayas will continue to be affected by easterlies. Na ito'y magdadala po ng mga cloudy skies, scattered rains, and thunderstorms. Nagkalalulad sa Ago, October 14. May sinasabi pa sila na parang bagyo, kapaborito RJ, na paparating sa ating bansa. Maxil lalamot kuno, kanda kapaborito RJ. Babagada, oila kumun. Aglaon tulitan na bagyo at atong tanagagit tani. Jay kaskasan timoloy. Ni yugyug, bagyo, dolap. Natural, yung kalamidad. Jesus. Ay, agi. Makapakigtot. Actually, wala la rin na nakakatungtong ko kapaborito RJ. Amay ibubengs ngaw dalay ermanda.
ibebes nga day liknanda giyan tulay nagagawad si katayo kunda manso na rengal tayo Kanyan. at sari to no amay kabkabak ko lang ti si Madam Del sa kwanto sir kwanto akin unya nagagawad si katayo kwanto sa kwang kumat Dasal tayo. sa kwang kumat siguro kaukulan mampatauli tayo kasalanan siguro alablabas la so sari nagagawa advance sa Pilipinas wadtan so lantarang korupsyon. Ay, corruption. Yung pagwawaldas ng pera ng taong bayan. Yes. Ay, by the way, mamaya sa ating pagbabalik, alam mo ba na may issue noon about sa isang media outlet na mayroong malaking kontrata sa provincial government? Oh. Eh, by nakatakdang i-renew na ulit ito. At pumasa na ito sa committee hearing at pag-uusapan na ito sa plenaryo. Kaya asahan natin yung ating mga board members dito na ito'y tinanong na noon dahil sa napakalaking halaga monthly na kontrata sa isang media outlet. Yan na, Kaya yan na ba yung sa Baguio City? Oo, yun. Mamaya, Oo. mapapasana all na lang yung mga ibang outlet, media outlet. Dahil 'di ba yung komentaryo nung pag dinistribute mo diyan sa lahat ng media outlet sa Pangasinan, Oo. baka makakatipid ka pa. Oo. According to an information na pinarating sa atin, Natuloy ka ba kahapon doon? Yun din yung amount. Oh, Yun din parehas yung amount. din? Oo, na ito'y antabayanan ninyo sa Monday. Baka ito na ipapasa kung mababawasan pa o hindi. Pero yun pa rin yung proposal. At Proponent the same. Oo, yung proposal nung media outlet na yon. At yun pumasa siguro, na sa siguro kasi walang nakitang violation. Oo, pumasa na sa pero yung question nga dito sa committee hearing pumasa na. So isasalang na sa plenaryo sa session. At kung maaprobaan yung amount na ano ba yung mga features, ano ba yung kung bakit ganun kamahal, doon na malalaman dahil doon na babasahin yung interamenting karga na sa may proposed provincial resolution. Magano ka paborito, RJ? Pigara may monthly akin doon. Mamaya, balikan natin. Kasi sumisinyas na si... Singa. Ay. Sige, magbabalik po ulit na balik rin ni Nasarin Pakabatan pa imano amnala panit sari manangang tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat,
JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy, sulik na ibali at atin talagagi. Kalop kantabi ni siyempre sari magturyuran ka paborito. Amigo RJ Bere Jimenez at your service always. Anda sa magtarlingkor, magturyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Okay, mag-good morning muna tayo sa lahat ng mga viewers at listeners po natin sa araw na to ng Tuesday. At syempre may mga babasahin po tayong mga pagbati mula sa kanila at saka maaga nilang pagbati sa atin sa kanilang pagantabay. Kay Madam Lynn B. Coronel, good morning mga kapaborito Sir Joseph and Sir RJ. Keep safe always, kwanto. Likewise po sa inyo Madam Lynn. Kay JM Balestero, sabi niya masanto salamat ya ampataputang ya kabosan idol from Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Lugay niyo pa kami Jad Solar Power China B7 Jad Barangay Kayanga Idol. Salamat po. Yan, good morning sa inyo. Ay, good At morning. syempre, kay Nanay Conching, good morning. Laging nakaantabay po sa atin. At syempre, nababanggit na rin natin sa Nanay Conching. Banggitin na rin natin yung mga members, miyembro ng Single Ladies sa Barangay Basing. Si Nanay Bihing, Madam Perla, si Kagawad S. Esperanza, saka si Madam Ja. Good morning, magandang umaga po sa inyo. Good morning po sa inyo. Ng suking tagapakinig ng Radyo Pangasinan. Kanina nasabi natin kapaborito Ajay na anggapoy bagyo, anggapoy dagam, anggapoy yigyag, pero may advisory po ng suspension of face-to-face classes sa DepEd National Capital Region Public Schools. Simula October 13 kahapon hanggang sa araw na to,
Sa makasangag at ating tanagagi, basan ko so sulat na Jocelyn Andaya, Regional Director na NCR. Sa kwanto ka paborito, Ajay, in light of the increasing incidence of influenza-like illnesses. Among learners and personnel and the recent series of earthquakes affecting various parts of the country, the Department of Education, National Capital Region issues this advisory to ensure the continuity of learning while prioritizing the health, safety, and structural security of all public schools. To provide time for disinfection, sanitation, and building inspection, all face-to-face classes in public schools in the National Capital Region are suspended on October 13 and 14, 2025. During this period, schools shall implement alternative delivery modalities, either synchronous or asynchronous, as provided under DepEd Order Number 54, Series 2012. To avoid disruption of learning, all schools are directed to utilize the suspension period to, yan na, so on and so forth at ating tanagagi. So yan po yung mga rason kung bakit po suspended, walang pasok ang ilang mga public schools sa Metro Manila dahil dito sa kaso ng influenza at influenza-like illnesses. Diyan sa sa Laguna hanggang sa tapos na ng Oktubre. Sinuspende na ni Governor Aragones. Dating media yun, sa ABS-CBN. Oo, Aragones. Sol Aragones. Pero gobernador na pala siya. Pero at saratan niya suspension orders kapaborito RJ, wala mo so advice na Department of Education. Actually, pimawaya October 13. Sa kwanto jay, the depart kasi saraya palabas, sinasama agawan, alik na tayo nyug-yug at laon yun kapaborito RJ, maksil so may ing galaw na dali na Baguio City, gauntan. At wala ramat jad luyag tayo Pangasinan, wala rin ng issue na suspension. Sama na agaw. At sama na agaw. At sa advice natin na sa Department of Education, sa kwanto jay, the Department of Education respects the authority of LGUs to suspend classes in the interest of public safety. However, this responsibility must be exercised with balance and prudence. While caution is important, extended suspensions can disrupt learning and affect students' development. Every decision should reflect both care for safety and commitment to learning continuity. We will be coordinating with our respective schools division offices to ensure that alternative delivery modes are deployed to affected learners. We will ensure that learning continuity is prioritized at all costs. We are also strongly encouraging local governments to periodically assess whether the suspension is still necessary for public safety. Yan ang panawagan ng Department of Kasi Education. piktado talaga yung pag-aaral ng mga bata. Yes. Oo, kaya dapat tingnan natin maigi sinasabi ng Department of Education kasi affected na tayo ni pigara-laratan niya Ken. Insidente ka-affected pa nag-aral dahil mo nala may pandemic. May COVID-19, bagyo, kantura, dulap, kantura. Pero ang may akabatan ko kapaborito RJ, wala epekto tuya kunod COVID-19 at sare ugugaw yan niyayanak at sare yan panaon. Kinoy, tutanoy. Wala epekto to ni may COVID-19 manaya. At sika tayo. Nagkalalo lahat sare kalangwaran natin nyo. Sa ikwanda, COVID-19 infection causes changes to sperm in mice that may increase anxiety in their offspring. Si Katuya so pimuay at sa may panaaral na saray walad medical experts team at kapaborito Ajay, suggesting the pandemic's possibly long-lasting effects on future generations. Anong nang daya at atong tanagagi ka? Anxiety at saray offspring. And hopefully kapaborito Ajay, yung anxiety na yan it will not result to many tamlatan wala anxiety na sari to wala nalik na damay depression damad. No alik na darate depression say last resort da
suicide. Nako. Huwag Hirap naman yan. sana. Sana as this early, mabigyan na ng solusyon. Oo. Yung mga nakikita nilang magiging future problem, di ba? Sa kuwang kun, Epekto na sa ang may tulay nagagawad si katayo, kapaborito Wala na. RJ. Kaya mag-isip na po tayo ng tama para sa ating mga kababayan, di ba? Para sa ganun at yung yung paggastos ng pera, kailangan wag nating waldasin. Kailangan na kung ano yung dapat lang nagastusin para sa isang kanunutan at yung iba para sa iba naman. Para sa ganun di ba, may bigay natin yung pangkaukulan. Nasaray umbalay. Oy, speaking of malalaking pera, siyempre wag nang waldasin, ano ha? Pero may na-receive tayong information, kapaborito RJ. Tanong About? natin totoo ba ito na kasama sa agenda, kailan ba anong regular session ng Sangguniang Panlalawigan? Nung Friday, mayroong naganap na committee hearing regarding doon sa sa pag-renew ng kontrata ng isang media outlet ba na matatawag, yan, kapaborito Joseph, na may malaking kontrata sa provincial government. At mai-renew ulit. Ano ba yan? Ano ba yung impormasyon na pinarating? Meron tayong natanggap dito na nagkaroon nga ng sinasabi mong committee hearing. At ito ay ang committee hearing na ito was handled by Committee on Information and Communication Technology. Meron silang proposed provincial resolution doon, number 210-2025, na sinasabi dito authorizing the provincial governor to enter into and sign a contract with Regional News Group or RNG Luzon Incorporated for the renewal of the provision of broadcasting facilities for the weekly airing of the travel magazine show Ganda Mo, Pangasinan. Travel magazine show, weekly. Weekly. So once a week. Oo. Okay. Ang tanong natin, hindi ho ba ito yung na-involve na noong nakaraan na na-question yung pundo na binigay sa Regional News Group? Ito po ba the same person, the same entity na na-involve noon nang na-question yung magkano na ba yung pundo? Yung amount na 990,000 parang monthly, ganun. something like that. Kung 900. ang sinasabi dyan sa information na yan is renewal, so tuloy-tuloy. Kasi i-renew lang Di ba? Renewal ba yung... Renewal. Oo, renewal. Oo. So malaki pala yung pundo na inilalaan para sa isang weekly show, Ganda Mo, Pangasinan. Di ba, ang daming kwan dyan, parang nagbigay ng reaksyon ng mga media outlet, di ba? Sobrang parang napakalaki. Pag monthly na 990, according to an information. Pero... At nalink pa to, oo. nalink pa to sa former Provincial Information Officer ngayon noon. siguro, wala naman na. Kaso nag-resign na Oo. siya. Yung dating Provincial Information Officer po ng lalawigan ng Pangasinan. Pero alam mo, kapaborito Joseph, in fairness, pagka ganong mga show, siguro para may feature naman ang ating lalawigang Pangasinan. Ganda mo nga Pangasinan Wala namang masama doon. Ito encourage mga tourists mga investors. to go here, investor. Okay yon. Walang problema yon. Wala namang masama doon. Pero siguro ang question noon, na baka yun din yung amount ngayon, yung bayad. Ano kaya ang feature but ganun kalaki? Yung kontratang involved monthly sa media outlet na yan, di ba? To showcase yung kagandahan ng ating lalawigang Pangasinan. So, by the way, kapaborito Joseph, ang pagkaalam ko dyan, yung binasa mo is only, yung resulta which is pumasa na sa Sangguniang Panlalawigan Committee hearing under that committee.
Di ba? Sa committee hearing pa lang ito Committee pumasa. hearing. So, yan ipa-finalize at aaprubaan sa regular session sa Lunes. Sa Lunes. Lunes. This So, coming 20. Monday. October So, 20. ipapasayan siguro, siyempre, alam mo naman yung ating mga board member dyan, siguro, no kinutuan data ng saman, baka makutuhan naman ngayon, di ba? Nakutuan damay amount, propose amount. Aha. Kasi, Magkano kayong proposed amount yun, nito ulit? kasi nandun yung nandyan sila para aprubahan yan, para bigyan ng authority ang ating gobernador to sign a contract, 'di ba, with that media entity, 'di ba? So ang bola nasa kamay ng ating mga kagalang-galang yan na mga junta Actually, di ba, provincial. na-question to noon kapaborito RJ Yes, kasi oo. yung RNG kasi, na commission dyan eh. yung RNG kasi, Mm. ang base po niyan is sa Baguio City. Yes. Kung ganito rin lang ang pag-uusapan natin, yung mga media entities, Ano kayo masasabi ng mga meron din iba't naman po ibang tayo istasyon dito sa dyan? lalawigan ng Oo. Pangasinan. Marami po mga radio stations dito, AM stations, FM stations, meron pa mga independent na vloggers. Oo, So, tama. napakarami ng mga nandito na baka pwedeng sila na lang. Hindi, baka ano naman. What is with RNG na wala sa mga outlets Oh, na to yun. na Yung nasa question mo lalawigan na ng yan. Pangasinan? Kasi dapat sana pera ng Pangasinan yan, di ba? Mm. Hindi ba pwedeng makinabang din itong mga outlets na to kasi they are also taxpayers of the province of Pangasinan. Alam mo, pagka yung amount, siguro sa isang registration, 20,000 naman, mahal na yun. Yun na, pwede na, ano ha? Oo. Kung i-promote for promotional purposes ng mga magagandang lugar sa Pangasinan, madami pa. Mm. Kasi yung question dyan noon is yung amount, which is parang mahal. Mm. Pero baka quality naman, yung presentation, parang ganun. Siyempre, Ayun, siguro. yun ang proposal ng proponent. Oo, kaya ito yung ito budget ngayon, natin, gano'n. Kung yan ang kung yan uli yung amount na parang ipropose, siguro nasa ano to, sa aking palagay, kapaborito Joseph, dahil hindi pa naman inaprubahan ng sangguniang panlalawigan. So abangan natin. Abangan natin kasi pumasa lang yan sa committee level. At yan isasalang, ang alam ko diyan bago yan maproban yung resolution, pagkatapos ng committee, pag-uusapan doon sa mismong plenaryo. Tingnan natin kung sino yung mga magtatanong ng yung 'di ba? Yung concern doon sa amount, 'di ba? Na pwedeng siguro kumbaga pagka bumibili ka ng produkto, baka nayarin natawalan, parang ganoon. So, hindi pa naman pinal. Okay. Kapaborito, Joseph. Siguro, Ay, nako. siguro wala kasing proponent mula sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya siguro ang RNG ang nakita, kapaborito RJ. O kaya no? siya yung nakipag-transact, parang Oo nga, proponent siya. proponent. Oo. Ito. Pero yung big question diyan kasi yung amount. So magtutong ba doon sa magiging anong tawag mo doon? Performance o yung binebenta mong produkto, parang gano'n, di ba? Yes. Tama lang ba yung amount? So yan, abangan po natin sa araw ng Lunes dahil doon yan, doon according to an information na pinarating sa atin, Tignan natin mamaya Doon. kung magkano yung amount. na magiging pinal. Titignan natin kung is it worth it? Yes, Ganon. yun. Makikita natin mamaya kung is it worth it? Tama lang ba yung budget? Although masasabi naman natin meron kasi namang tayong iba naman yung presyo noon at presyo ngayon. Watamot iray mataliso iran ng kabiyangan ng board member, di ba? Mansapit, ganon. Nasarat tayo napagyasapitan. Oo. Ang dami naman nila diyan, lambang board members natin. Siyempre pagbubutuhan 'yan. Kaya ito yung nagbigay na impormasyon, abangan na lang natin sa Monday. Kung ano yung magiging pinal na desisyon diyan ng sangguniang panlalawigan at kung magkano
yung magiging amount dyan na involved sa magiging kontrata ng isang media outlet sa ating provincial government. Tingnan natin, abangan po natin. Abangan natin ha? sa Monday, Kaabang-abang po yan, mga Kaabang-abang nga eh. Kasi yung amount kapaborito. na involved. Oo. Siyempre, with that amount, Monthly no man daw. bilang kapaborito Oo. RJ, the same amount will be approved. Yung una kasi na issue na yan. Di ba? Yes. With that amount na napakalaki, marami ng dakulay na utubanton outlets dyan, media outlets at luyag ng Pangasinan just to promote the province of Pangasinan. Nagauntan kapaborito RJ. Yes, oo. Siguro may mga tatalindig dyan na mag-question din about that. Oo. Pero pagka yan naging na-approve yung resolution, din tuloy-tuloy na yan. Oo. Diba? Oo. Pero sinasabi nga natin, in fairness, ang kwan naman dyan, ang motibo naman is to promote maganda naman our yung motivo, of province. course. Oo. Maganda naman talaga Maganda yung yun. motivo. Okay yun. Walang problema doon. Pero kung promotion, dami namang tutulong, di ba? Na mga media outlet din sa Pangasinan. Di ba? Sana makita nila yon. Abangan na lang natin doon sa abangan natin kung nung kahinat na. Yes. May challenge naman po ngayon napanood mo yan? Napanood mo na ba ito kapaborito RJ? Alin? Di ba nitong mga nakarang araw nung ma-appoint si Ombudsman Boying Rimulya? Ay bago may tuloy, may reaksyon isang media outlet to. Ano Sana sabi? all. Ay, sana all. Oo nga, no? Mag-present Sana all. kayo ng maganda ninyo ring kwan. Kasi di ba? mag-present kayo ng proposal nyo. Para... Baka tama yung sinabi mo. Baka siya lang ang nag-present ng kanyang proposal to promote Pangasinan. Yes. Nahuli kayo. Siya may magandang proposal. Halimbawa. Di ba? Siya tuloy nakakuha ng contract. Yung ano ba yung packaging, yung Yes. pinakita kung paano. Kaya ang challenge ngayon is, pahuhuli ba kayo? Kasi yung paiiwan ba kayo? alam mo yung amount di na nakapagtataka kung minsan dahil 'di ba na-issue na rin minsan yung magkano yung million, yung logo lang million. Baka meron siyang feature na naiba din. Sige, tuloy mo yung Sa Ikwantuy ay last year walang malaking disaster pero bumuha ng ayuda dahil pa-eleksyon. kailan noon Noon election. daw. Tama naman. Now sunod-sunod ang sakuna, walang maibigay. Pati bigas binibenta pa sa mga biktima. Reaction yan. Reaction nila yan Tama naman. Kasi nung eleksyon walang kalamidad pero 'di ba panay yung AX. Distribution ng mga AX. Iyon, tupad din ang babangil. Sa Sabira, libreng bulas. Libre, aliwan nila ba bulas? Yes. Naging ang kwarta. So, tama ka naman. Sino yung nagbigay ng reaksyon? Tama naman. Dapat sana ngayon. Dahil ligit na kailangan. Gusto ko yung reaction niya. Observan kayo Ayan, dapat. Yung gising na gising po tayo sa mga nagiging kaganapan sa ating bansa. And let's participate. Maganda po yan. Salamat po sa pagbibigay po ninyo ng pansin patungkol dyan. Pero balikan natin mamaya si Vice President Sara dahil nabanggit noon ni Ombudsman Rimulya na sisilipin niya yung SALN ng Vice President. Pero alam mong sabi ng Vice President, ay naku, wag mo nang silipin. Ilagay mo na dyan sa harapan mo at pag-aralan mo na. Nga pala, kasi may utos siya na buksan yung salin lahat ng government official. Pero parang sa sinabi mo, parang may pinupuntirya. Oo, dyan na, kunin mo na, buksan mo na. Bakit parang nagkakabuhol-buhol yung mga dapat na pag-usapan, di ba? Ano ba? Dito muna tayo, sumintro muna tayo dito sa kaliwanagan ng mga manumalyang transaksyon. Ba't ang dami ng, di ba? Ano yan? Dinidro nga ni Ombudsman yung mga kasong sinampas na Parmali ba yun? Oo, yung hindi pa raw na didinig na kaso, binidro niya at pag-aaralan daw muli. Pwede. Kung pwede ng nga daw ombudsman. na imbestigan, tawagin uli si papatawag niya si dating Senador Richard Gordon. So ang dami nang uungkatin.
Pero itong pag-usapan, yung issue na hindi pa nalilinaw, Wala na. baka magiging ano na lang, Oh, nawawala kumbaga, na. may headline, baka ano na lang yun. Ricardo Lalo pa na lang. sinabi ni Mababago na Mr. naman. Asurin. Na, sino Si General Asurin, former Azurin. General Azurin. Asurin. Oo. Azurin. Di ba ang sabi niya wala pa silang nakikitang tao, entity na talagang responsable sa mga naging kaganapan sa flood control fiasco. At saka ay nako. Tapos yung isinahog uli. Ni Ricardo. Yung farm to market road. Baka doon na isisintro uli yan. Nisay kwanto at wala pa silang nakikita na sangkot na opisyal sa flood control as of now. Wala pa kami nakikita. Kumbaga sa ano yan, di ba? Pag may putahe, di ba putahe? Bakit na si talagang Kwan? yung pagkaluto the best. Yung unang luto masarap, pero pag lagyan mo ng iba-ibang ano yan, Ricardo, ala na. Bakit si Mayor Magalong Tatabang si Mayor Magalong nakita niya kaagad? Si Secretary Vince Dizon ng DPWH, nakita na rin niya Ba't hindi na lang ituloy-tuloy yun? Bakit hindi nakikita ng ICI? Ba't kaya hindi nila nakikita? Tanong lang ha. Ano tanong kaya lang. kung yun doon na lang sila mag-start? Kaya siguro sabi nga ikaw naman RJ Joseph. Sabi ng nakikinig kaya nga independent Pag independent sila rin. Gagawa rin sila ng sarili. Investigasyon siguro baka iba yung investigasyon doon, iba yung investigasyon dito. Kami ito. Yun Sige. na. Pagka sila na lang yung may hawak ng investigasyon, yun na lang kanilang magiging resulta ng investigasyon ang malalaman natin. Sana maging fruitful yung result ng investigation niya. Yun So, magtutuloy pang lignay balik, kaya rin dinasarin pakabatan pa imano, malalapanid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang irang balita. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang irang sonata. Saan ang puta-putang irang impormasyon? Sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, the premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration. Staycation with family. Or an intimate moment with your special one.
Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Coras Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Coras Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Coras Manor and Garden. Whatever it is, Coras Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Coras Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gasset, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:36 oras na po natin sa Liknay Balay. Kaulap kantabay ni siyempre Sari Magtariuran Kapaborito. RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda sa Magtarilingkor Magtarion Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Timagila lamot sa presyo. Itan, timagila lamot. Gasolina? Gasolina ka paborito, RJ. Oy, before yung bidlan mo, yung mga gustong mag-react ka, 0945-183-4352. Ayan, yan. pwede yan. 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Yun. So, sa diesel, walang paggalaw sa presyo as is. Sa gasoline, timagay na 30 centavos. Untagay. Timagilan. Ay, timagilan. Tulan nata na. So, Martes. Ay, natan. 53.70, 53 pesos and 70 per liter. Natan 54 la. Ito may explanation dakin kada Martes. Kada Martes? Kaya ng kada Lunes sa tatakot-agla. Nabos na tagilay presyo. Di balit ase kerosene limagsab. Nan-decrease na 20 centavos per liter. Kada Martes, di ba? Kada Martes. Sir Jerome, good morning. Sa kwanto ng Sir Jerome, happy 40th birthday to me. Ay, birthday. Birthday to Manaya. Happy birthday, Rom G. Happy birthday. Kansunanta. No, Karuman Sikyan, former Mayor Jonas Castañeda. Happy Sonan birthday. Ka-birthday ang molawari Ken, Mayor Jonas. Sir Jerome, happy birthday. Mayor Jonas Castañeda. Sa kwanto. Kansunanta ni Kansunanta. Sige, kansunanta. Okay.
1, 2, 3. Yes. Okay, 1, 2, 3, go. Happy, happy, happy birthday sa'yo. Ayan, Jerome, Okay. We love you, Jerome, kasi, di ba? Pinractice minitan sa Jerome. Bayang practice. Para si ka, para Sir si ka. Jerome. Yes. Kay Sir Jerry Domingo, good morning. Sabi niya, good morning, gentlemen. Nakakalungkot ang nangyayari sa ating bansa. Lahat dinaan ng mga senatongs. Ano? Senatongs. Senatong. Senatong. I like that, senatong. Tapos, congressman. Tong ulit. Congressman. Sa cash syunduan. Cash syunduan. Simula pa lang sa mga busanli. Tuwing eleksyon. Na lang, gay dito sa, walay binila to. Lugar. Pero halos lahat, sir. Oo. Basta nabanggit mo na yung 4K, alam mo na kung saan yan. 4K. Basta 4K ang halaga. Nung isang butante. Gusto ko, alam mo na kung saan yan. Lilipat na sana ako sa bayan. Ito yung mabilis, madalas mababahain. Nako. Pero kaya pala, high kaya nga speeder. tinawag na ko ni C. Tapos pan. Nako. 4K. Alam mo na, buhay yung mga electorate, di ba? Dahil yung isa 2.5, yung isa 4K, may 6.5 sila. Ay, socialist. Eventually ballot, at the end of the day, ito na po yung inyong resulta ng impluensya ni Busan Lee. Naririnig nyo na kung Ate Busan Lee, singa barya dalabata niya itured si kayo. Pero sa unad bulsa da ballot, sobra-sobra ni Ed Busan Lee. Ay, nako. Ginabayo, nilabayo, di si katinagawa. Nga po, wala na kayong karapatang magreklamo. Kaya nga, bago nyo sisihin, dapat alam nyo sa sarili nyo na meron ding pagkukulang sa inyo. Through my fault, through my most grievous fault. Ito naman, sabi niya, yung paggasta ng malaki, bakit mga idol, hindi ba dumadaan sa COA? Oo nga, kwanta. Pero may COA Commission on Audit. Ino-audit. Ewan ko lang kung paano nakakalusot. Tama naman yung question mo, kaya nga COA Ino-audit di ba? Sige. COA. COA mo ako. Hindi yung kuha. COA mo ako, COA mo dyan. COA ako dyan. COA ka doon. Basta may tamang usapan. COA ka doon. COA ka Pero dyan. ito na, magkakabulgaran na. Sige kayo. Sige lang, dahil darating din yung panahon na kayo mabubulgar. Sige. Pero ito, sagot ni Vice President Sara kay Secretary Boying Rimulya. Ay, Secretary, Ombudsman. Bakit? Yung sinasabi niya na pagkalkal sa kanyang salin, ito ang challenge naman ubat ng Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin. Huwag na niya silipin. Una niya silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at pag-aralan na niya ng maayos. Kung ano man yung gusto niya gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at kanyang mga gagawin bilang Congress. Ako ka ba na talaga siyang sa kanyang presidente? Kung ako presidente, hindi siya i-appoint ko ng ombudsman. Alikas mo. Si katulatan sa challenge to ng Vice President Sara Duterte. Mo nang silipin. Lagay mo na lang sa lamesa mo at pag-aralan mo na. Yan sa takilingin mo, ito na. Nakita ko na. Oo. Nisi nga naman, makimansisim ka, galadya,log ka, nang mula. Parang ganun. Walanti, Uldaran la, uldar. To your delight. Tignan mo na, wag mo nang silipin. Tignan mo na, pag-aralan mo na to your delight. Nabungang ka ni, silip-silip. Mahirap man. Mahirap man. Ay, nako. Ito Leyte 1st District Representative Martin Romualdez maintained there was nothing irregular in the farm-to-market road projects in his area. Yalamay Ken. Yan siya sabi ko naliliis sa farm-to-market. Bakit farm-to-market? Ang issue nun yung... Ano ba yan? Di ba pigarang milyon yan Ken gagastusan that farm-to-market? Ba't naging farm-to-market ng issue?
Nasaan na yung flood control? Flood control. Ang daming tumas ang diyan. Ay, marami nang sumisingit. Yung nga sinasabi ko, yung isang putahe, Mm. na napakasarap sa dati niyang mga ricado, kung ano-anong nilagay mo, masabaw pa, Wala na. timmabang. Oh. Nako, sana ako umaasa pa rin ako na magkaroon ng positive result yan. Ha? At Kasi yung investigasyon, sabi nga naman nila, is infrastructure yan, ka-RJ. So lahat ng trabaho na pang-infrastruktura, pwede dito na isabay. Kasi yung may sumingit yan kasi na isabay na lahat. Pagsabayin na. Kung maalala mo di ba? Pero ang sabi natin noon, dapat sana mag-concentrate muna dun sa una, nabuksang issue. Oo. Tuldukan muna yun. Kaso sabi nga is infrastructure din ito. Yung ICI is Independent Committee on Infrastructure. Kaya kasama ito. Pero kung yung pagtatanong doon na lang sa farm to market roads, yun na. Marami na naman kayong makakalkal dyan. Hanggang mamaya magsanga-sanga na yan. Nagsasanga-sanga na nga dapat one at a time. Yun, one at a time. Ako naman. Para matuldukan yung mga issues natin. Kasi, ito ibabaga ibig ko yan. namin sabihin, pagka natuldukan na yung flood control, ito naman. Kasi paano? Isunod naman natin itong farm to market road. Parang ganoon. Paano ma-achieve yung sinasabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na sinasabi niya ngayon kapaborito Ajay, for the next few years, next few months, we are investing heavily to make the country one of the safest in the world. Paano natin ma-achieve yan kung kaliwat kanan, kawigi kawanan sa korupsyon, accountang kapaborito Ajay? How are we supposed to achieve that? Nga po. Ya umalay pakanang dasika, paray kinoy. Di ba? Ay nako, yung domino effect. Di ba? Lahat na. Investor, lahat na. Basic needs ng mga tao, di ba? Manunaan niya pangkaukulan, ang ganana indan na pansin, di ba? KSP Anong mangyayari? Ano ba ang unang dapat alisin? Ayun. Yun sanang pagtuunan ng pansin. Tulad dito, sabi nga nila, dapat may makulong. Paano pagka nadadivert na yung issue? Napupunta na sa, di ba, iba't ibang usapin. Nansasangaan lang. Nansasangala, amontalay labutan mo. Amontalay pawayan mo, nansasangaan na nga Jada Pangasinan, Nulubirtan, agut-gut la. Ay, mahirap na ilubiri agot-got. Mahirap ya. Ay, isang kahirapan niyo uksoyentan. Abutin kay siyam-siyam. Insan mo natan na uksoy, iratan agot-got ya lubi-lubir at atang tanagagig. Kaya para hindi magkakabuhol-buhol yan, one at a time. Yun sana ang isa-isip nila. Dapat may magsabi sa ICI, one at a time. Pero there's so many ways to skin a cat. Ito yung nakikitang paraan to divert or to, di ba? Kalunod na indan iralamot na pandunutan. Kasi alam mo, pagka sinusubaybayan ng madlang people at very hot, di ba? May mga way no paano niya pabutulan. Di ba? Pakapo yun. Ganon yun. Ito nga, kung ano inilalabas na mga issue. Babaga to ay Madam Claire Castro ay. Si Masibag. Sekwanto, ang NFA ay hindi pwedeng magbigay ng bigas. Ang mandato po nila ay magbenta ng murang bigas. Di bilhin ng gobyerno. Correct! At ipamigay. Yun yung sinabi mo kasi na 20 pesos. Bilhin ng gobyerno at ipamigay. Naku naman, attorney, totoo yun. Mandato ng NFA na magbenta ng bigas, hindi ang magbigay. Di bilhin ng gobyerno at ipamigay. Lalong-lalo na sa mga nasalanta ng sagsagang.
dito nga sa flood control fiasco, Parang malaking di pinag-isipan yung malaking pirang pinag-uusapan natin dito, trilyon ang pinag-uusapan natin. Hindi man Bilhin lang mo, ibigay mo ng libre. hindi man lang makabili ang gobyerno natin para ipamigay ng libre. Doon sa trilyon ng pesos na nawawala sa kaban ng bayan. Kahit everyday, pwede nyong suportahan ng pagkain yung mga nandyan. Hanggat hindi pa naayos yung kanilang lugar na apektado, greatly affected nitong earthquake na nagdaan sa kanila. Di ba? Saan kaya niya Kasi na-experience din natin yan, Kapabrito Jay. Noong 1990 earthquake sa Dagupan City, galay irap na bilay. Sa transportation na lang. At siyempre, dahil sira-sira yung mga building, may mga trabahong huminto. So nawalan marami sa mga kababayan po natin, nawalan ng trabaho. Pagka walang trabaho, di ang gapi kwarta to. Natano ang gapi kwarta to, ang isalite ka ng to eh. The same is true at sa lugar na apektado. Cebu, Davao Oriental. Ano asahan nila? Di siyempre aasa sila sa gobyerno ngayon. Kaya dayo nun sa amin, mapalar tayo dahil nandyan si House Speaker. House Speaker siya noon, o Congressman. JDB. Dahil lima sa may MDSERF, di ba? Metro Dagupan City Rehabilitation Foundation. Kwanto man. Dahil din sa Kwan. Sino na yan si Kwan? Mr. Si Duque. Atty. Duque. Si si Kwan. Si yung kuya nila. Ado Duque. Ganda yun. Yung Talagang mga nagsama-sama. Suporta ng mga businessmen dito sa lungsod ng Dagupan. Nagsuporta sila. Para manumbalik yung sigla ng negosyo. Kahit pa paano, nakasurvive naman tayo. Although, siyempre, simula noon, lalong-lalo na yung public market natin ngayon, na kinatitirikan ngayon ng CSI, Kapabrito RJ. Yan yung nasunog noon. Hindi nasunog. Sinira ng earthquake. Earthquake. Dahil sinira ng earthquake yung public market, marami pong mga nawalan ng pwesto po dyan. Ngayon, para tumayo muli yung public market na yan, pumasok yung uso noon na Build, Operate, Transfer Scheme. Pumasok ngayon ang ating lungsod ng Dagupan sa CSI at nagkaroon ng paknaan na rerentahan. Parang magpapagawaan ng CSI ng building dyan. Then after 50 years? 25 years. Nag-renew na dahil 35 Yes, another 25 years. So hanggang 50 years. So after 25 years, ibabalik na sa LGU Dagupan yung pamamahala niyan at magiging public market na ulit. So, lapod satan Kapabrito Ajay, dakol at saraman sunanday pwesto. One of them then is si Councilor Soto noon, nanunutan mo. Ano ba yung bugnay-bugnay noon? Alam mo yun? Yes. Yan yung mga naalala kong issue noon eh. Partner nga niya si Councilor Soto noon. The late Councilor Melendez din. Silang dalawa yan. Kung maaari sana, ayaw nila na gano'n ng transaction. Kasi that's a public market. Supposedly, dapat ang magpatayo na ng city, sabi niya. Kasi madi-displace. Siyempre kapag ka-private entity, ang pamamahala po niya nasa private entity. Depende doon sa nanalong bidder. Kauntan Kapabrito Ajay. O kung sinong ilalagay niya mga pwesto dyan. O kung pababalikin man niya yung pwesto mga nandyan, mahal ang singil. Siyempre, bawin to may investment tumata. Kauntan. So natural lang po yun. Kaya sa nangyaring ganon, marami ang nawalang negosyante na dati nandyan sa public market. Maalala ko si Councilor Soto noon. Pag ini-interview mo yan, doon mismo sa kanyang pwesto, sa loob. Ano yan? Ayan, tawagan ta ka na ani. Tawagan ta ka na ani. Okay. Baka si Romji. Hindi naman. Hindi yung isa. Okay. So yun po yun. Yung epekto ng yigyag sa atin, Kapabrito Ajay. So sana, meron pang ang kwan nun, Kapabrito Ajay, may nagdala ng technology dito noon. Naalala mo si Mayor Al, nung buhay pa siya. Yung ilog sa Pantal, yung tubig sa ilog ng Pantal. May nagdala ng machine dito kasi problema rin natin ng supply ng tubig noon. Ang alaray, nansupsup iridanon bet ilog Pantal. Indalandad sa aming machine. Kapaway to malinlinaw lang. Purify. Isa ng potable water. Ininom to natin ng Mayor Alman. Okay naman. Okay naman. Okay naman.
Ayun nga lang, siyempre sa dami ng taong iinom, hindi rin nagtagal. Pero napakinabangan din. Napakinabangan din. So maraming tulong noon na dumagsa sa atin. Kaya sana, yan ang gobyerno natin ngayon, ganun din dapat ang tulong na may bibigay doon sa mga nasalanta ng lindol. Di ba? Ay, hirap talaga ng buhay noon. Yeah? Yung paano tayo nakasurvive, it's God's blessing and God's will. Kung paano tayo nakasurvive, nakabangon muli ang lungsod ng Dagupan. 7.7 yun, ha? Yun ang pinakamalakas. Ay, naku. Na naramdaman. Gaya ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang nararamdamang lindol ng Cebu. Naniman, 4.0 lindol. Bugo City sa Cebu, alas 8:21. Ngayong araw lang. Ngayong araw. Okay. Alas 8:21 ni. Another yug yun. Another yug. 4.0, Diman at Bugo City, Cebu. Ay, katulayan may tataputan dari ata. From time to time, may earthquake alert, di ba? Yes. Mababasa tayo. Nakakatakot ito, kapaborito, Ajay. Kasi hindi natin alam kung kailan gagalaw yung the big one na sinasabi ng P-Box. Yun ang dapat na ipagdasal natin na sana wag na. Wag na tatang talagagit. Kaya irap na may sitwasyon tila alamatad satan numan bilang. Pati panaral na sari ugugal na. Tsaka na central business yung dadaanan sa Metro Manila. Metro Manila. Ang prediction nga ng P-Box, kapaborito aja, libo-libo dyan. Actually, may mga markings na dyan yung trench. Kung saan dadaan, kung anong mga syudad. Halos lahat, di ba? Apektado. Siyempre, kahit na hindi ka apektado ng yugyag, paano ka makakadaan sa mga na kalsada? Like nung nangyari, noong 1990, di ba? Bumagsak yung Magsaysay Bridge. Pero matibay itong Quintos Bridge, ha? Sino kayang gumawa niyan? Di ba? Ito. Pero binago na rin yan. Binago na rin. Pero nung yugyag, hindi yan natumba. Hindi natumba, pero yung stability niya, medyo questionable na compromise, kaya binago na rin. Okay. Ito naman, isang batas ang inihain ngayon ni Senador Erwin Tulfo bilang acting chairman ng Senate Blue Ribbon. Isang batas, panukalang batas na gawing krimen ang tinatawag na license for rent scheme. Ano yan? Sa mga kontraktor. It will apply sa mga kontraktor. Kasi dyan din sila kumikita 3% kuha mo pa. Base sa kanyang proposal, sa ilalim ng iminumungkahing License Integrity Act, ang pagpapahiram, paghiram at mapanlinlang na paggamit ng mga lisensya ay papatawan ng parusang pagkakakulong na hindi bababa sa 3 taon hanggang hindi hihigit sa 12 taon at kaya multa na hindi bababa sa 30,000 piso ngunit hindi hihigit sa 3 milyong piso. May lusot pa rin yan? Mamurmura. Saka may lusot yan? Mamurmura may 3 milyon. Paano mo mamumonitor na ipanahiram? Pwede naman yung subcontract. Halimbawa ako, di ako ang direct contractor. Depende na sa DPWH kung maghihigpit sila ngayon. Na wala nang, pati subcontract sana. Direct contract na lang. Kasi kung ikaw ang kausap doon, hiramin mo yung lisensya ko. Kunwari, ako yung nakadirect, di ba? Akong a-attend sa lahat, bidding, ganon. Pero ikaw ang gagawa. Tapos, bawal na to. Hindi Kasi sabihin ko, sinubcontract mo. Hindi balik ka, paborito RJ. Dami pa ring lusot. Meron naman tayong kasabihan kung may lusot man, hindi lahat ng panahon pwede mong baluktutin ang sitwasyon. Ang katotohanan. Diba? Ito, bigyan kita ng sample. Hindi pwede na mangontrata yung mga nasa gobyerno na nagsisilbi sa isang bayan. Tapos ano mong gagawin? May dami. Ako nga, ihiramin yung lisensya ko. Ako ang direct contract, sila ang gagawa. Di lusot. Yeah? Ang gagawa yung nasa munisipyo. Pero yung kontrata para makasingil at walang aberya, yung kontrata ko na nasa private ako. Ay, nako, Pilipino tayo. Pero at least may batas. At least may batas. Kung sakaling nagkabulilyaso, yung kontraktor. Doon na mag-a-apply
yung batas na yan na courtesy of Senador Tulfo. Meron lang talagang hindi mahiram na lisensya. Ang tanay. Marriage license. Oh, of course. Kilikili ko yung kilikili ko kaya napahaha ako sa korne. Aga pala palam yung oras sa ating tanagagik. Ang tabi na susunod kaganang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Ako lupakan tabay lang mula sa Maray Sari Magtaryoran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service. Tansay Magtarilingkor Magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Akan tabay team the technical side si Engineer Nixon Dakal. See you po bukas ulit mga kapaborito ha. Ingat po tayo lagi. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yaing balita, tansinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay.